Okay, so yun, bago tayo magsimula, nakalagay naman dyan, RK yung upgrade natin. Pero, balikan ko lang to, napakita ko na to dati, na-explain ko na rin. Pero, total, ang dami nagtatanong na. Ulitin lang natin. So, again, anong difference nung linear, ito yung linear, tactile, and clicky. Yung clicky, nung nakaraang video, nag-upgrade nga tayo. Clicky yan, matunog. Clicky, tactile siya na merong tunog na maingay. Hindi siya ganun kaingay kasi Otemo to. Otemo switches tong pare-parehas. Yan. Kung naririnig nyo. Meron onte pero hindi siya ganun kaingay. So, again, yan yung clicky. Yung tactile, ito naman, walang tunog. Parang clicky. Pero pag pinindot mo, may balik. Unlike pag itong linear na red, kadalasan red, is pag pinindot mo, dire-diretso lubog. Okay? So, yun. Tapos, yung sinasabi ko rin sa bent pin, yung mga nagtatanong, shit, nag-ano yun ang camera natin. Ayan o, yung iba kasi, yung ibang pins, katulad ng ito, Otemo, yan. Manipis, ayun, pag unting ganun lang na natutupi agad. Anyway, commercial lang yan. So, close na natin to. So, yun na nga ulit, yung mga nagtatanong, ayun na yung sagot. Pero, dito na tayo sa main yan. Medyo ano na to, medyo matagal na huling nagamit kasi boring tingnan. Pure white. Tapos nga, naka-order ako nung Keychron K8 Pro, which is yung lagi kong, yun yung daily driver ko as of the moment. Kasi dati ito nagagamit ko eh. Originally, nasa Faker ako, tumalon ako dito, pero saglit na saglit dahil dumating nga yung K8. So, yan. Upgrade natin. Yung keycaps niya okay pa rin naman. Yan. Alam ko, Tagusto. Check natin. Hindi ko matandaan eh. BG. Bluetooth. Okay. On. Ayun. Tagus nga. Tagus translucent to yung ano. Pero, dahil dyan, papalitan natin yan ngayon ng... Una, papalitan natin ng switch. Yan. Yung switch upgrade natin. Ang nakalagay ngayon dito, yun pala, patunugin muna natin. Linear to eh. Linear. Pero papagandahin pa natin yung tunog, lalagyan natin yung ako. Yan, linear. Ang nakalagay is RK. Walang nakalagay na kung ano, pero RK yung nakalagay na switch. So, yun yung gagawin natin dyan. And, syempre, papalitan natin ng keycaps. Ito yung hindi, mamaya na lang. Surprise na lang. Pero alam po, nakita nyo naman sa nakarang video. So, yan. Pakalisin na natin to dahil ito na naman yung pangit na part. Nakakapagod. Sige, wait lang. So, tanggalin ko na. Okay, so kakarga na natin to. Ayan o, di ba ang linis tingnan? Tapos ngayon ko lang naalala, itong sa ilalim pala nito, dipindot, ang gara ng ganito, ayan o. Medyo old school no? Pero anyway. So ayan, lalagay na natin to. Ako V3 Pro switches. Again, ito yung linear na uso ngayon. Sige na, lagay natin. Yun. Ang ganda. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng dito. Ng switch.
Tapos, ang isa pa, lagi kong masasabi, sobrang dali magkabit ng switch pagka ako kasi nga matibay yung ano. Although pangit yung keyboard talaga nila, naalala ko naman yung keyboard nila. Although pangit yung keyboard nila, pero yung switch talaga solid eh. Okay, so kargahan natin, pero check nyo nga ulit, ayun oh. Solid oh, no? Linis tignan. So ito na, lalagyan na natin keycaps. Okay, so ito yung lalagyan natin keycaps. Kaya nung ginagawa ko to, medyo nanghinayang ako, pero mukha naman magiging maganda dahil ito yung keycaps natin. Oops, nagre-reflect pa nga. Ayun yung lalagyan natin keycaps. Okay, tara. G. Okay, tapos. Ang ganda ng tunog niya, promise na habang pinipindot-pindot ko kanina, tingnan nyo naman. Ay, pakinggan nyo pala, sorry. Ito, iba talaga tunog nito. Di ko alam kung bakit. Siguro kailangan ko lang lagyan ng kung ano, pero mas maganda yung tunog niya kaysa doon naka-cherry profile siya. Ang tawag sa keycaps na ganito is, wait, OSA yata, di ko sure, wait lang. Confirm ko Hindi ko matandaan eh. Wait. Okay, so XDA. Yan. Nakaganto rin yung ano ko, yung lychee. Kaya medyo familiar na sa akin. Pag ito para sa akin mas maganda tong panglaro tsaka pang type. Mas madali siyang i-navigate or yung paglipat-lipat. Mas okay, hindi naman mas okay. Halos dikit sila ng cherry profile. Pero okay sa akin itong ganito. Para sa akin mas madali sa akin itong ganitong klaseng keycaps. Ito yung lychee, wait lang. Oops, ay. Naglag. Shit, na-on pala. Wait. Nakabukas. Saan yung on-off nito? Ayan. Nakalikabok. Okay, so ayan. Ayan Pero kasi ang maganda yata yung nilagay natin. Teka man, di matandaan. Open na natin. Okay. Okay, naka-ako rin pala ako dito. Ayan ako. Okay, so ayan. Ako yung nakalagay natin dito. Ayan, pansin nyo or pakinggan nyo tunog. Diba? Tapos ito, mas matunog to ng onte, siguro dahil na lang din sa switch. Pero again, ang ganda talaga. Tabi ko lang. Tapos ito nga yung lychee. Kasi may nagtanong kailan lang, nakalimutan ko, pero yan, yung lychee, tapos naka-ako silver. Okay, so going back yan. Sa akin okay itong gawa natin na to dahil ganda. Well, hindi siya I'll explain. Hindi siya pleasing na alam mo yun, yung maganda, pero para sa akin nag-iba yung itsura niya. Technically nag-iba talaga kasi nga parang ginawa ng bata yung keyboard. Pero para sa akin okay ito. Di ba? Para may new flavor yung ating keyboard. Again, RK yan. RK87. So, ito yung
alternate keyboard ko dati nung wala nga yung K8 pero dumating K8. So, siguro magagamit na natin ngayon. Iba yung tunog, iba yung feels. Tapos iba yung profile, di ba? So, yun, switch natin siya. Kasi kumakain ng alikabok na to dati. So, yun. Dito na natin tatapusin. Yun. Tama, naalala ko. Yung, compare natin yung, itong RK87 sa Lang 2, siguro. Gawa natin susunod na video. Sige na. Bye-bye na. Babu. Ay, tatabi ko pa pala to. Yan. Ililipat ko lang kung ano to. Ayan, no. May extra pa naman, pero okay na sa akin yan. Oops. Lipat lang natin. So, ito yung extra na keycaps. Muntik na malaglag. Buti na laglag. Pero yan, ito na nga. Yung sweet extra na keycaps, wala na naman akong feeling ko mapapalit. So, ito, ginawa ko talaga dito. Pero para mas maganda nga itong black, no? Pero hindi, sige ako nilagay. Wala na ibang kulay, unlike yung sa Lang 2. Pero, anyway, yun na nga. Umahaba-haba tayo, papaulit-ulit lang. Pero, yan, tabi na natin. Ganda pa nito, may cover pa siyang ganyan. Pero wala tayong pakialam dyan. Tatabi natin yan ng ganyan. At mabubulok na siya sa dagayin. Yan lang. Sige, salamat sa panonood. Bye-bye and babu.